what's up guys? Welcome back sa ating munting channel. So, kung bago ka lang sa aking channel, abay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated pag may bago akong video i-upload. So, for today's video guys is tuturuan ko kayo kung paano ba i-enhance ang background ng picture nyo using smartphone. So, follow nyo lang ako. So, punta tayo sa PICSART. So, yun guys. Click mo lang yung plus sign. Tapos, pili ka ng picture na gusto mong i-enhance yung background. So, yun guys. Punta tayo sa effects. So, yun guys. Pili lang kayo kung anong effects ang gusto nyo. So, sa akin guys, favorite ko yung HDR. So, HDR yung pipiliin ko. So, ito guys. Adjust lang natin yung saturation. So, okay nang bahala kung... So, sa akin guys, 74. Tapos, yung unsharp nya, gawin natin 64. So, pagkatapos yun guys, click nyo yung eraser dyan. So, erase lang natin yung dito sa so guys, para hindi halatang edited yung picture. So, erase nyo lang yan guys. So, yun guys. Save na natin guys. Save. So, yun guys. Punta tayo sa gallery. So guys, ito yung picture na hindi pa siya enhance yung background. So, ito na po siya ngayon guys. So, ito na po siya guys. So, green na yung background niya. So, kung gusto niyo yung video, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like. So, maraming salamat sa panonood.